Grabe, ng lagim. Sarap buhay tayo dyan, mga kawak. Hating gabi na ng May 14 to May 15 na ngayon. So, hindi to candlelight dinner. Pagkain namin mamon, tas kokwa. Kaya kami na candle, saka na, ano bang tawag dyan sa ilaw na yan? LED light, Christmas light, di ko alam. Oh, yan. Very light. Kasi walang kuryente ngayon sa Baguio. Ay, hindi naman. Siguro sa location lang namin. At gusto kong gawing title ng vlog na to is The New Normal. Kasi The New Normal, ibig sabihin parang syempre, balitang-balita naman sa Facebook yung New Normal na ngayon na after May 15, may mga GCQ, may mga extended GCQ, may mga iba't iba. So May 15 na ngayon ng alas 12 at mga mangyayari sa New Normal kasi sa amin ngayon may good news kasi nakatanggap kami ng third wave ng care pack ng company. Napapakita ko na lang title doon, ayuda ng kumpanya siguro. Ayun yung good news. Tapos ang isa sa mga balita na natanggap namin sa trabaho, past 8 PM ng Philippines, nag-email yung CEO ng company namin. First name niya si John. Nag-email si John na nagsabi siya ng, ito na yung pinaka-topic kasi medyo 5 minutes yan sinabi niya na magkakaroon ng layoff sa company namin. At hindi namin alam kung gaano kalaki at hindi namin alam kung ano yung mga maapektuhan nito. Pero para sa akin, sana hindi naman ganun kalala na magkaroon ng parang syempre may balita ng layoff kasi sa aircraft company. Ngayon, wag lang sana umabot na mag-wave 2 yung pagbaba ng sales ng company namin, kundi siguro, diba, yung possibility. At nung narinig ko yon sa email, pinaksan namin video, parang na-recall sa akin yung binasa ko sa mga libro ni Robert Kiyosaki. Sa isa sa mga libro niya, parang nakasaad doon yung about sa Titanic. Tapos, sinabi niya doon na possible na yung mangyari sa aircraft na pagpalaki ng palaki bilang magkakaroon ng pagbagsak o ng aircraft industry, tapos magkakaroon ng panibago. Pumasok din sa isip ko yung sinabi niya na history repeat itself. Nagkaroon ng massive na financial crisis 2008-2009. At nabasa ko din sa mga libro niya na yung pagputok ng bubble. Yan. Hindi ko ma-explain ng maayos. Siguro kailangan kong i-recall kasi tagal ko hindi nababasa yung libro. Nabasa ko yung libro 2016 pa. So parang na-recall ko lang ngayon. Tapos yung sinasabi lagi ni Donald Trump na malapit nang pumutok yung bubble. Hindi ko ito na yung bubble na sinasabi. At yun lang yung sa akin na ngayong sa mga susunod na araw parang possible na mag-layoff yung company na pinagtatrabuhan ko. At hindi ko alam kung gaano kadami matatanggal at hindi ko rin alam kung mapapasama ako. Pinagdadasal ko lang na sana hindi ako mapasama kasi yung length of stay ko rin sa company namin kasi 8 years. Sana sa 8 years na yun hindi ako kasali. Mag-8 years. Pero sana nga, abangan na lang natin. At hindi ko na alam eh. Pero sa akin, kung ano man mangyari, feeling ko naman for good yun. Para sa lahat. Diba? Para sa akin. No? Maraming lesson na matutunan. Tingin ko, itong new normal na to, maraming mangyari. At kasi na doon yung kung ano yung magagandang trabaho ngayon talaga. Diba? Hindi na yung parang kung ano yung mataas yung sahod doon, kung ano yung may consistent na trabaho. Kung ano yung magandang negosyo ngayon, tulad ng mga hindi nagsara ngayon, mga pandisalan, gano'n. Mga gulayan. Pero yung mga gulay, medyo bumaba rin yung mga presyo nila. At mga courier, yan. Tingin ko, makikita natin sa new normal yung lahat ng pagbabago.
adaptation ng pagbabago at ewan ko, pero sa akin medyo nagulat pa ako dun sa balita kasi parang alam medyo expected mo na kasi. Pero yung nasabi na, Maaga. parang Nung nasabi na, parang mas masakit na siya. Oo, parang hindi, parang ush, parang alam mo Pero na. buti nga, parang alam mo na. Oo, parang alam mo na kasi alam na nung mga natanggal dati yung experience eh. Parang sa'yo, nakita mo lang din na kung ano yung ano. Pero sana, huwag yung dumating na, abutin yung year ko. Kung magkaroon man ng wave 2. Yun natin siguro. Sa mga susunod na pagbabago, malalaman natin kung anong mga magaganap. At makakawak, dasal lang tayo sa lahat para tingnan natin. Pero isa lang mas sure ko, tuloy-tuloy pa rin yung channel natin. Kahit anong mangyari. Wala nang masabi. Ikaw anong masabi mo sa binalita ko? Expected na. Dahil sa crisis na nangyayari, no? Yun lang. Malapit pa naman yung birthday ni Cesar na balita to. Parang masaya muna. Wait lang, pahabol. Masaya yung lahat. Nagbigay ng care pack yung company ng pangatlong beses. Marami na naman yung laman. Tapos mga 8 binalita. Ang dami nang nagkakantsawan. Masakit sa akin kasi marami na naging kaibigan na medyo bago pa eh. Kasi ang daming matatanggal, no? Ako ko. Yung mga speculation kasi hindi natin masasabi kung ilan. Sana naman hindi umabot sa sobrang dami. Kasi ang employee ng company is 1,652. Ang more or less daw na, chismis lang naman to. Range is 300 to 500. Sobrang dami. Sobrang dami nun. Sobrang daming mawawalan trabaho. Sige na, kain na tayo. Bakit umiyak ka? Hindi naman ako umiyak. Parang ano lang sa akin. Ang dami ko kasi naging kaibigan ng mga bago eh. Marami kasi mababait. Tulad ng si Mario, si Shang, si JM, mga ganun. Diba? Yung mga bago. Mga ka-alma mater ko sa, alma mater ba? Pag school, pas kayo school, college. Diba? Alma mater. Alma Paano mater. pag isa ka sa natanggal? Ready ka ba? Dati sinasabi ko, I'm born to be ready. Pero masasabi ko, na di man ako ganun ka-ready. Isa lang mas sure ko, di mo ako iwan. Yun lang yung masasure ko. Aray ko. Saka, kahit ano mangyari. Diba? Basta true thick and thin. May masasabi pa ba tayo? O Wala na. outro na? Ikaw lang may masasabi. Hindi ko magpapasalamat sa akin sa inuwi ko. Ano? Ay, salamat pala sa mamon na masarap. Iniisip ko kasi. Nung nasa malayo, parang pandiko ko. Ay, gano'n ba? Mamon pala. Gano'n yan. Sarap. Thank you. Love you. Hindi ka ba magpapasalamat sa pancake na bukas mo palang matitikman? Salamat sa pancake na bukas ko lang matitikman. Kung may kuryente. Ay, Bakit? Meron naman. Nasa bagay, may gasol naman. Sana hindi mabulok. Shucks, oo nga. Oo, ano? Sa freezer ko kaya lagay. Oh, maganda sa freezer mo ilagay. Sige na, outro na tayo para malagay mo na siya sa freezer. Live love, love life. And pure happiness.